Okay, next to share is Chat. chat. Okay. Yung word mo Yung word ko is, do you love me? Kasi doon sa gospel, tinanong ni Jesus, si Simon Peter na, Simon Peter, do you love me? And then, sa akin, nire-relate ko yung sarili ko doon sa word na, do you love me? Na, kasi sabi nila, di ba, kapag, sabi ni Jesus, pinapakita mo ang pagmamahal mo sa akin sa pamamagitan ng pagmamahal mo din sa kapwa mo. Di ba, dito sa ating simbahan, may mga pulubin, minsan may mga, kahit malakas pa hindi na pumulubin, di ba? Minsan, pag may mga lumalapit, hindi ko rin kasi maiwasan yung super maawa ka talaga, di ba? Kahit nakikita mo minsan na malakas ang katawan niya, kaya na magtrabaho, pero pag nakikita mo talagang kaawa-awa talaga siya, hindi ko na lang iniisip na hindi ko bibigyan yan kasi malakas pa naman yan. Hindi na lang yun yung iniisip ko. Iniisip ko na lang na naipapakita ko yung pagmamahal ko sa Diyos sa pamamagitan din ng pag-share ko, pagbibigay ko na lang doon sa tao. At least kahit pa paano, natutulungan ko siya, nabibigay ko sa kahit maliit lang, kahit konti lang. So, doon sa gospel, parang kay Jesus, kay Simon Peter, na tinulungan ni Jesus si Simon Peter sa binigyan niya, di ba, sa i-cashier niya. Yung sa akin naman, kahit alam ko na yung mga nalulubuin, baka mas magpera pa kaysa sa akin, iniisip ko na lang na yun yung paraan ko na maitutulong, maipapakita na mahal sa pamamagitan ng tutulong ko sa akin. Okay.